Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang SPG Secret Files. Kasama niyo pa rin po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio sa oras natin na 9:51 PM sa buong Kapuluan. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Sa kanyang SPG Secret Files na kwento. Bigyan naman natin ng pagkakataon na mapakinggan natin ang mga kwento o komento ng ating mga kabisyong nakapakinig ng kwento ngayong gabi na to. So munang unahin si Darwin. Sabi ni Darwin dito, Curly, posibleng nawala yung sexual pleasure ng BF mo. Kaya nawalan ng sigla yung TJ ng BF mo. Ikaw naman kasi masyadong aggressive. Na parang sundalo na handang-handa sa laban. Next time dapat, galingan mo pa. Sabi po yan ni Darwin. Sabi naman po ni Jubes. Shoutout sa kay paring Cabs, Bert Cabuso at Albert Agustin ng Bulacan Overdrive. Titan Jello at DJ Rocky. Para sa SPG sender, gusto ko na pong sabihin sa kanya na mas galingan mo pa ang iyong performance at magpabango ng mas lalo siyang manggigil sa'yo. Alam na alam ni Sir ni Sir Jubes. Ang galing. Magpabango daw para daw lalong manggigil. Talaga, sarap naman kasi yun pag nakapabango. Iba rin yung amoy. Uubusin mo yun. Sabi naman dito ng isang kabisyo natin. Sabi ni Harold, DJ Titan, para sa akin, may mga ganun talagang pagkakataon na kahit anong ganda, sarap, o sexy ng ating ka-bed scene. Uy, bed scene para artista. Parang film lang yun, bed scene Ay minsan umaabot tayo sa nanlalambot tayo. Hindi natin alam kung bakit. Pero pinakamaigi dyan, magpa-check up. Dahil ako, nagpa-check up ako. May kailangan akong inumin na gamot. 'Di ba? Para maibalik ko daw ang dating sigla at ligaya ng aking manoy. Yan. Tsaka ako para lang sa akin kabisyo. Ito lang. Ito. Isang tips and tricks. Ganun ba yan? Tip lang ng isang Titan Jello. Para sa akin, wag kayong mag-ipon kayo ng lakas. Wag kayong magsarili ng isang linggo kung may bakbakan kayo this week. Ganun. Para lang sa akin wag kayong magsarili ng isang buong linggo
o at least 2 weeks, kabisyo, kung meron kayong bakbakan na pupuntahin para talagang ganadong-ganado ka. Gano'n kasimple. Ganon. May mga nangyayari po talaga. Sa letter sender natin, gusto kong sabihin, may nangyayari po talagang ganon. O kaya baka biglang may naamoy sa yung kakaiba, kaya nanlambot, ganon. Diba? Uy! Kala ko jackpot na, may panis pala. Kaya dapat ugaliin natin yung hygiene. Number 1 yan. O kaya biglang kinakain niya yung siopaw mo. Di ba sinabi mo kanina dun sa yung sulat, kinakain yung siopaw mo, biglang lasang bawang yung siopaw mo. Ganun, di ba? Ranasan nyo na yun, kabisyo. Natikman nyo, uy, parang lasang onion. Ganun. Hindi ko alam kung naiintindihan nyo yung sinasabi ko. Naiisip nyo yung sinasabi ko. Nagkakakonekta ba tayo ng utak, mga kabisyo? Hindi ko alam. Tikman nyo na ba yun, yung lasang bawang? Habang kumakain ka ng siopaw. O kaya nung, ito mismo. Doon mo matitikman to eh. Yung lasang bawang na yon sa may, pasas. Doon. Anyway mga kabisyo, di ko na po papatagalin pa. Yan po ang ating SPG Secret Files ngayong gabi na to. Kung may gusto po kayong ibahagi na kwento, maaari po kayong magpadala sa ating Gmail account na raketera@gmail.com. At ngayong Friday na to mga kabisyo, painitin natin ang gabi ninyo mamaya sa ating programang Top Secrets. Maaari na po kayong tumawag sa ating programa at Viber line na 0916-529-5595. Tandaan nyo po, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, SPG Top Secret po tayo ngayon. Mga kinatatago-tago ninyong SPG na kwento. 0916-529-5595. Yan po ang Viber line namin. Kaya mga kabisyo, padala na kayo ng kwento. O kaya tumawag na kayo dito sa aming programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama nyo po si DJ Titangelo. At syempre mga kabisyo, malay nyo, isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito sa aming programang Secret Files. At malay mo, ikaw na mamaya ang masasagot kong tumatawag sa ating SPG Top Secret. Kaya mga kabisyo, sa aking pagbabalik, dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1